good morning, and today is another day to begin and another video to produce. So guys, ang gagawin nating video ngayon is gagawa tayo ng mango jam. At para malaman nyo ang tamang proseso ng paggawa ng mango jam, ang masasabi ko lang guys sa inyo is tapusin nyo lang ang video na to. Now we are going to cut the mango into 2 parts to get the flesh. Slice it into pieces. So, ang susunod nating gawin ngayon is isalang natin yung kaserola para maluto na natin tong ating mangga.